Napangasawa ko ang sarili ko at nagkaroon pa kami ng anak dahil dito ay, Dear Ate Vine, alam ko na maraming manghuhusga sa akin, pero bago iyon, tapusin niyo muna ang aking kwento bago niyo sabihin kung ano bang dapat kong gawin. Lumaki ako sa payapa at tahimik na buhay sa probinsya, sa ilalim ng maapoy na pagmamahal at maingat na pangangalaga ni na lolo at lola. Sila, ang naging mundo ko, sila ang nagturo sa akin ng kabutihan, paggalang, at kung paano magmahal ng tapat. Lumipas ang mga taon, mula sa batang mahilig maghabulan sa bukirin, ako'y naging dalagang may kakaibang ganda at katangian. Sa aking pagdadalaga, natuto akong humulma ng pangarap at maghangad ng wagas na pag-ibig. Subalit tila hindi pabor ang tadhana sa akin. Ang mga kababatang lalaki at mga kaedad kong naging kasintahan ko ay nagdulot lamang ng sugat sa aking puso. Bawat pagmamahal na inialay ko ay ibinalik sa akin na puno ng sakit. Bawat pangakong walang hanggan ay nauwi lamang sa paglisan at pagkalimot. Madalas kong itanong sa langit, bakit tila bawal sa akin ang magkaroon ng tunay na pagmamahal? Nang dumating ang pagkakataong magtrabaho sa Maynila, tinanggap ko ito bilang bagong pag-asa, isang paraan upang makalimot at maitaguyod ang sarili habang naiwan sa probinsya sina lolo't lola sa pangangalaga ng mga kamag-anak. Sa gitna ng ingay at gulo ng syudad, nakilala ko si Felix. 17 taon ang agwat ng aming edad, ngunit sa kanya ko naramdaman ang kapayapaang matagal ko nang hinahanap. Hindi tulad ng mga lalaking nakilala ko noon, si Felix ay hinug na sa karunungan, mahinahon magsalita at puno ng pangunawa. Kwento niya sa akin ang kanyang nakaraan. Noong kabataan daw niya, nagkaroon siya ng iniibig na pinagmulan ng kanyang panganay na anak, isang batang babae. Ngunit sa isang masaklap na pangyayari, ang babaeng iyon ay umalis, dinala ang sanggol na anak, at hindi na muling nagpakita. Ilang taon siyang naghintay, hanggang sa muli siyang nagpatuloy ng buhay at nag-asawa, ngunit nagwakas din ito sa paghihiwalay. Ang pusong puno ng sugat ni Felix ay nakahanap ng lunas sa akin, at ang puso kong laging nasasaktan ay nakatagpo ng kanlungan sa kanyang mga yakap. Umusbong ang aming pagmamahalan na parang bulaklak na namumukadkad matapos ang bagyo. Minahal niya ako ng buong puso. Hindi lamang bilang kasintahan, kundi parang prinsesa na dapat ingatan. Ang pagkakaiba ng aming edad ay naging lakas namin. Siya ang aking gabay at aking sandalan. Sa paglipas ng panahon, biniyayaan kami ng isang anak, isang batang lalaki na naging liwanag ng aming tahanan. Sa bawat halakhak ng aming supling, pakiramdam ko ay buo na ang aking mundo. Akala ko, ito na ang katuparan ng lahat ng aking mga panalangin. Nang magtuntong naman sa 3 taon ng aming anak, nagpasya kaming umuwi at manirahan sa bayang sinilangan ni Felix, isang payak na probinsya na malayo sa magulong Maynila. Inayos namin ang lumang bahay na naiwan ng kanyang mga magulang, habang nagliligpit ako ng mga matagal nang nakatambak na gamit sa isang sulok ng silid. Nahagip ng aking mata ang isang maalikabok na kahon. Pagbuklat ko rito, nakita ko ang mga lumang litratong kupas na ng kulay. Isa-isahin ko ang mga ito, puno ng kuryosidad tungkol sa kabataan ng lalaking aking minamahal. Subalit sa gitna ng pagtingin, bigla akong natigilan at tila huminto ang pag-ikot ng mundo ko. Sa isang lumang larawan, nakatayo ang isang dalaga na may hawak na sanggol. Ang mukha ng babae ay sadyang pamilyar, sobrang kaparehas ng larawan ng aking ina na nakadikit sa dingding ng bahay nina. Lolo at lola, ang litratong mula pagkabata ay palagi kong tinititigan dahil ito lamang ang alaala ko sa kanya. Ang mga ngiti, ang hugis ng mata, at ang bawat guhit ng mukha ay walang pinagkaiba. Nanginginig ang aking mga kamay habang inaabot ang ibang dokumentong kasama nito. Binasa ko ang nakasulat sa likod ng litrato at doon bumuhos ang mainit na luha na matagal kong pinipigil. Ang pangalan ng babae ay ang mismong pangalan ng aking ina at ang petsa ng kapanganakan ng sanggol sa litrato ay araw din ng aking pagsilang. Unti-unting nabuo ang mga piraso ng nakaraan na matagal nang nakatago. Ang babaeng iniwan si Felix at nagtago ng kanilang anak ay walang iba kundi ang aking sariling ina. Ang sanggol na kanyang karga sa litrato ay ako. Ang lalaking nagbigay sa akin ng wagas na pagmamahal. Ang aking asawa at ama ng aking anak ay si Felix, ang tunay kong ama. Lumuhod ako sa malamig na sahig. Tinangisa ng matinding sakit at pait ang katotohanan ito. Ang pag-ibig na aking inakalang nagligtas sa akin ay siya ring naglagay sa akin sa isang bangungot na walang katapusan. Ang bawat halik, bawat yakap, at bawat pangako ay puno ng kaligayahan noon. Ngunit ngayon ay nagmistulang patibong ng tadhana. Ang anak na aming iniingatan ay hindi lamang kanyang anak. Siya ay kanyang sariling apo. Ang aming masayang pamilya ay nabuo mula sa isang lihim na matagal nang ibinaon ng panahon.
Nang dumating si Felix, nakita niya ang aking mga luha at ang litratong hawak ko. Nang mabasa niya ang nakasulat, nawala ang kulay sa kanyang mukha at bumagsak. Siya sa upuan habang umiiyak na parang batang nawawala. Sa gitna ng katahimikan ng lumang bahay, naririnig lamang ang hagulgol ng 2 taong nagmahalan ng labis. Subalit pinagbuklod ng dugong iisa, ang pagmamahal na naghilom sa aming mga sugat ay siya ring nagbigay ng pinakamalalim at pinakamasakit na hiwa sa aming mga puso. Isang pagkakamaling isinulat ng kapalaran na habang buhay naming dadalhin at pagbabayaran hanggang sa huling pagpatak ng aming hininga.